Hindi na kasya. Hoy, masira yan. Dadrive Masira ka? mo na? Ha? Dadrive ka? Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Edna. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinay ng bintara. Tama nga naman ang napapaloob sa kanta ng ating iniidolong si Kuya Bal Santos Matubang, ang kantang Team Kalingap. Hindi alintana ang pagod at hirap, at ito ay hindi salita lamang kundi napatunayan na sa mga taong nagdaan. Ang livelihood program Lingap sa Mahirap ni Kuya Bal ay hindi iisa, kundi marami pang kababayan ang lubos na matutulungan at mabigyan ng pagkakakitaan. Hindi lang yan, ramdam niya rin kung ano ang pangailangan ng ating mga kababayan dahil sanay din sa hirap ng buhay si Kuya Bal, pati ang supportive niyang asawa na si Ate Edna. Saksi kami sa daily routine ni Kuya Bal at ang kanyang anak na si Kalingap Rap. Wala silang pinapalampas na oras pagdating sa pagtulong. Ano po tong project dito ni Kuya Bal, yung mga patahian? Oo, patahi. Dito sa ano lang? Magawa ng kurtina, magawa ng punda, mga shorts. Ano pangalan niyo na? Ako si Kalingap Opelia. Camille pa. Wow, senior. Senior na kami. Dito kami nakatigil. Ayos ah. Oo. Talaga napakabuti ni Kuya Bal, ano? Ay, talaga po. Kung wala po si Kuya. Ay. Tsaka, ang nakakatuwa dyan, marami siyang natutulungan talagang mahihirap. Marami na siyang pinabakayan dito. Dito dalawa, doon dalawa. Grabe na. Madami pa kami Mga malalayong lugar din. Malakas mo. Kayo po yung ano dito, yung pinaka nag-head. Bali, yun ang head namin. Si ito si. Hawak dito sa Ang dami, may mga machine na dala. sa dressmaking ako. Ay, ayun. May mga machine. Magtuturo kasi ako ng pananahimik. Ay, tapos yung mga pang-school, ano? Yung Oo, lahat dala yan. dala na. Pati may mga design, ano? Mga ganito, ganito. Ayan, si Kaistong. Hindi mo naman ako binat-out baga kita dun sa ano mo. Sabi ko na, Ay, nag-live nung nag-live. yeah, oo. Hindi napapansin, ano? Gusto ko niya kasi mo Di man lang Kaling, namiss na baga. nagtampo kay, ano, kay Tiklo. Ayan. Ay, electric pan. Ay, i-assemble pa Ay, pala. madali lang yun. Nag-iisa. Ka-business. Dapo. Balandrahan. Hello po. Support tayo, ano? Ka-business. Ayun. Sipag talaga ni Kaistong. Ano ba talaga? Ka-istong o ka-business? Istong kasama niya, may ka. Ayan. Yung aking salukot di ko dala. Ito po yung dala nila ka-business. Ayan, order daw po yun ni Kuya Bal para sa mga mananahi at gawing livelihood program. Ayan po. Dito magsisimula yung mga bagong. Itong isang makina nito, marami na itong nagagawa kahit ganito. Ayan. Paano kung mas marami po? Ayan. Mas marami po kung magkakaroon ng hanap buhay dahil sa tulong ni Kuya Bal Santos Matubang. Ayan. Yung sa'yo meron. Ito po si Brother Paas. Brother Paas, kunting ano yung masasabi mo sa ginagawang pagtulong ni Kuya Bal ngayon na meron ng livelihood
Ay, malaking tulong ito sa mga taga-Mercedes para yung mga taga-Mercedes hindi na puro hingi. Oo, tama. Para mayroon na silang hanap buhay. Sa bagay nga, pag mangingisda, bigyan mo ng lambat Oo, kasi para mangisda. mamatay na lang kaya hingi yan. Mas maganda Ay, tama. turuan mo maghanap buhay. Magandang- Hindi umasa sa tao, sa Diyos umasa. Magandang bitaw na salita ni Brother Paas. Don't forget to subscribe my channel, Brother Paas. Pa-support po si Brother Paas. Opo. Hindi brother ano, yung BRAD, BR ano? BRADER. Ayan. Yan, brother. Pa-support po. Wala pa naman kayong fake account na si Jason lang meron. Subscribe mo lang, ano po. Ayan, subscribe niyo po. Ayan. Salamat, Brother Paas. Ayan. Ang dami po nilang dalang ano, pantahi, pang livelihood talaga siya. Galing pa pong Manila to. po nito, mga ka-business, parang pagka wala daw po kuryente, pwede siyang gamitin pa rin sa Ito mga high-tech na tahian talaga to. Bagong-bago mga kalingap. Dalawa po, mami. Ito yung sinauna ano. Yung ano lang sa Lipida. Pero pwede daw kuryente yan. Pwede daw kuryente. Ay, hindi pala dito kuryente ano. Ito. Business! Si nanay, sana pa may order lang. Ito mga kalingap, nung bata pa ako, dito ako nag-ano yun. Hindi na kasya. Wow! Masira yan. Dadrive ka? Ha? Dadrive ka? Ayan. Salamat. Nag-drive. Tom! Lang! Ito si Kasado tayo po. Kasado. Ayan, kasado na. Okay, kasado. Kasado na po sa pagtulong. Sa wala, sa meron, kasado na. Ayan, si Kasado po. Pa-subscribe po ng channel. Tulong po. Ito po si Nanay. Kumusta, Nay? Ito mabuti naman. Kayo po yung magtatahi. Hindi po. Mm. Hawak ko ay pamsikil. Volunteer kami dito, mga Siyempre, pag volunteer, may kita na rin yan. Pag, missionary kami dito. missionary. Kami yung nag-ano ng mga Ah, gawa. ayos pala, ano. Kumbaga, marami na, ano, hindi na, kumbaga, kayo na rin gagawa ng mga, ano, hindi na yung, Yung, di ba kasi meron kami mga service dito na Mm. Merkulis, tapos Sabado. Tapos, Kami yung nag-ano ng mga tao, kami nagtuturo. Kumbaga, mission. Kasi pag halimbawa may maiwan na kami dito mag-handle, ililipat naman kami ni Kuya Balcon sa ibang ano. ano nga pangalan niya, Nay? Charita Sinyo. Di ba pag mga charita, mga sister tawag mga ganun? Tama? Sister Charita. Sister Clarita. Clarita. Kalingap na lang. Kalingap. Lahat tayo po mga kalingap. Tama pala po si Kalampitos TV, isang Ayun o, kalingap. kalingap. Salamat po, Nay. Ano po ginagawa niyo? Nagre-resibo ako sa mga ano. Sige po. Dami yung ano. Dami talagang tulong si Kuya Bal. Sige po, Nay. Ito may pinagawa po siyang puso si Kuya Bal para hindi na po mahirapan sa tubig. Ayan, bagong gawa lang po yun mga kalingap. Itong puso na to, maganda to. Ayan, malakas yung buka ng malakas yung labas ng tubig, ayan, mga kalingap. Ayan, hindi na mag-aano sa ano kasi dito walang nawasa dito eh. Ayun, kung gusto mong magligo-ligo pwede. Ayan, makakalingap to. Ayan. Ayan. Malaki lang yung puno niya nung araw-araw. So, ang ginawa po natin, sinulungan po natin, binayaran natin yung kanyang lugi. So, yung 22,000, binayaran natin dun sa amo niya. 22,500 plus. Binayaran natin, kinuha ko na siya para isama ko sa vlog. Para kahit paano, matulungan, hindi siya na magkakaroon ng utang. Kaya
asawa na po. May anak po siyang isa, nasa probinsya po na taga Surigao del Sur po yan. Sorry sa ano ha, doon sa mga nagkaka-interest kay Chris Papaya. Bakit naging Chris Papaya? Isaging Chris yung ano Papaya, actually, kaya siya tinawag na Chris Papaya kasi po, yung pangalan niya is Chris Papaya. Pero nagkataon naman, yung paninda niya saging. Yun. Apelyido po yung Papaya. Yan. Kaya Chris Papaya. Sa mga hindi nakakaalam, si Ka Estong, paano mo napunta sa inyo? Si Kaistong naman po, ang istorya naman niya, sinundo ko naman yan sa bali, ni-rescue po natin siya sa Zambales kasi message siya sa messenger na wala na silang makain doon. At yung dalawang anak niya, ang kinakain daw po kasi mangga na lang. So, syempre, hindi natin kayang tiisin yung mga ganong sitwasyon ng kababayan natin. Sinundo natin sila ron sa Zambales, tapos ngayon po, nandyan na rin sa bahay. Sa amin. Yan si Chris Papaya, sa bahay na rin po nakatira. Grabe ka pala mag-adapt, ano? May mga kwento, may mga Opo, history may ng kanya-kanya bawat isa. silang istorya at ipinapaalam din po natin sa mga viewer para yung iba kasi nakaka-relate sa mga istorya po Marami nila. kasi hindi nakakaalam kung ano yung pinagmula ni Chris Papaya at ni Ka Estong. Yes, Ayan. opo. Nagka-idea na po kayo? Actually, may vlog po tayo niyan about kay Estong at saka kay Chris Papaya kung paano po nakilala, ano yung istorya ng buhay po. Nakapanood na rin ako ng vlog na Ka Estong, may anak siya. May anak siya, Pinapaliguan dalawa. niya yung mga anak niya. Oo. Napanood ko po yun. Sobrang sweet. Kumbaga parang nagkaroon kami ni Mrs. Ka Business ng instant apo. Yun, oh. So pamilya kami doon sa bahay po. Si Ka Business po, ilan po yung anak? Ang anak ko po ay 3 at meron po akong isang asawa. Yan. Salamat sa Muntik na. Buti hindi naging dalawa. Ayan mga kalingap, mga kapartners, doon sa walang idea sa buhay ni mga inadapt ni Ka Business. Malinaw po. Lahat po, no? Kasi Ka Business mo may asawa, ha? Isa. Iba yung puso mo, Ka Business, no? Naway maulan ka o maambunan ng dumami ang tulad. Sino si Chris Papaya? Ay, siya pala. Ayun na. Paras pala may kwentong buhay niya. No? Pare-pares tayo. Ito, napakasipag ng dalawang ito. Si Estong. Ayan talaga. Ayun, Kalampitos, pasuyo naman po mga, ano tawag mo sa subscribers? Kaya ka, Mga kayakap, pakisuyo po mga kayakap, kapwa charity vlogger, pag-support po ng Ka-Business Official po. Maraming salamat. At syempre, supportahan natin Kalampitos syempre. salamat. Kayakap ng Kalingap. Salamat. Salamat. Ayan, may pakindi si, may pakindi si Kuya Bal. Wow! Tok nini. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,